napatunayan ng mga sandatahang Hapong Imperial noong nakalipas na ikalawang digmaang pandaigdig ang kanilang husay sa paggawa ng kanilang mga tunnel o lagusan sa ilalim ng lupa. Maraming mga tunnel ngayon ang natuklasan at ang karamihan sa mga ito ay ginawang atraksyon sa mga turista. Ang pangunahing layunin ng mga tunnel na ito ay ginamit ito ng mga sundalong Hapon bilang kanilang mga sikretong headquarters at taguan laban sa pinagsanib puwersa ng mga Amerikano at Pilipino. Bukod sa paggamit ng kanilang mga tunnel bilang mga sikretong taguan, ginamit din nila ang mga ito bilang mga taguan ng kanilang mga kayamanan. Karamihan sa kanilang mga kayamanan, lalo na ang mga malalaking deposito, ay kanilang tinago sa loob ng kanilang mga tunnel. Ito ang siyang dahilan kung bakit sadyang napakahirap na mahanap at makuha ang mga depositong ito. Meron tayong isang larawan dito na kinunan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Batay sa aking nakikita sa partikular na larawang ito ay mga nakatambak na mga malalaking bato. Ngunit ang higit na umagaw sa aking atensyon dito sa lugar ng ating ka-TH ay ang pasukan ng tunnel na malapit lamang dito sa kinalalagyan ng mga malalaking bato na ito. Ayon sa ating ka-TH ay meron silang nadiskobre na isang kamay na marka malapit sa pasukan ng tunnel. Ngunit hindi niya ito nakuhanan ng aktwal na larawan. Bagaman ang sadyang kakaiba sa kamay na markang ito ay meron itong tatlong mga daliri na direktang nakaturo sa loob ng tunnel. Dapat mong malaman na ang mga kamay na marka ay nabibilang sa kategorya ng mga directional markers na tulad ng mga arrow signs. Ang mga ito ay nagtuturo ng mga importanteng direksyon at lokasyon, at ang paraan ng pagtuturo nito ay sa pamamagitan ng mga daliri nito. Ngunit ang pagkakaiba ng mga kamay na marka sa mga arrow signs ay direktang nagbibigay pahiwatig ang mga ito sa saktong lugar kung saan nakabaon ang mahalagang bagay. Pero pagdating sa mga arrow signs na marka, mas karaniwan sa mga ito na nagtuturo sa lokasyon ng isang kasunod na marka na maaaring nagtuturo ulit ng isang lokasyon na kinalalagyan ng kasunod na namang marka. Ang isa sa karaniwang kamay na markang aking naengkwentro ay isang kamay na markang ang hintuturo nito ay nakaturo sa isang partikular na lugar. Kung ikaw ay nakahanap ng ganitong kamay na marka, napakaganda ang nais na ipahiwatig nito dahil sa ito ay nabibilang sa mga pinakahuling marka sa ibabaw. Ang gagawin natin dito ay sundan lamang natin kung saan direktang nakaturo ang hintuturo nito hanggang sa kung saan ito lumapag sa ibabaw ng lupa na siyang ating huhukayin, sapagkat ito ang saktong lugar kung saan ibinaon ng mga sundalong Hapon ang kanilang mga kayamanan sa ilalim ng lupa. Gayunpaman, ang kamay na markang natagpuan ng ating ka-TH ay meron itong tatlong mga daliri na nakaturo sa loob ng tunnel. Kaya ang aking interpretasyon sa partikular na markang ito ay may tatlong magkakahiwalay na mga deposito na itinago ng mga sundalong Hapon sa loob ng naturang tunnel na ito.
Kaya ang kamay na markang ito ay isa itong napakagandang kumpirmasyon na ang mahalagang bagay ay nakatago sa loob ng tunnel kung saan ito ay binubuo ng tatlong magkakahiwalay na mga deposito. Nagkaroon nga ba ang ating ka-TH ng lakas na loob para pasukin at saliksikin ang naturang tunnel? Ayon sa ating ka-TH, ang naturang tunnel ay isa itong open tunnel. Ibig sabihin, ito ay kanilang natuklasan na dating bukas ang pasukan nito. Hindi tulad ng karamihang mga tunnel na may nakatagong kayamanan sa loob ng mga ito kung saan ay sarado ang kanilang mga pasukan. Dapat mong malaman na sadyang meron talagang mga bukas na tunnel na iniwan ng mga sundalong Hapon kung saan ay meron silang itinagong kayamanan sa loob ng mga ito. Subalit, meron ding posibilidad na maaring may ilang grupo ng mga treasure hunters ang naunang nag-operasyon dito at ang pinakamasama ay maaaring nakuha na nila ang mga deposito sa loob nito. Ayon sa ating ka-TH ay sadyang takot silang pasukin ang loob ng tunnel para saliksikin ito. Ngunit noong mga nakalipas na panahon ay may isang matanda ang naglakas loob na pasukin ang tunnel na ito. Ayon sa matanda, meron siyang nakitang tatlong mga silid o kwarto sa loob nito. Gusto niyang silipin ang mga ito, ngunit bigla na lamang siyang inatake ng sobrang takot. Siya ay lubusang nag-alala na baka bigla na lamang gumuho ang tunnel at siya ay tuluyang mailibing ng buhay. Dahil sa kanyang labis na pag-aalala sa kanyang kaligtasan, agad siyang lumabas sa tunnel. Kung ating babalikan ang kamay na markang may tatlong mga daliri na nakaturo sa loob ng tunnel, ang aking naging pagbasa sa tatlong mga daliri nito ay nagpapahiwatig ito ng tatlong magkakahiwalay na deposito sa loob ng tunnel. Ngayon, base sa nakita ng naglakas loob na matandang pasukin ang tunnel, meron siyang nakita sa loob na tatlong mga silid o kwarto, parehong bilang ng tatlong mga daliri ng kamay na marka. Kaya masasabi kong ang tatlong magkakahiwalay na mga deposito ay nakapaloob sa tatlong mga naturang silid ng tunnel. Ang mga depositong nakatago sa loob ng mga tunnels ay sadyang napakahirap sa mga baguhan para makuha ang mga ito. Ang pag-ooperasyon ng isang tunnel ay sadyang nangangailangan ito ng sapat na kakayahan at karanasan. Ang pagpasok sa isang tunnel para siyasatin ito ng walang pag-iingat ay isang napakadelikadong bagay sapagkat ang tunnel ay maaaring gumuho sa kahit anumang oras. Kaya kung ikaw ay walang kaalaman tungkol sa mga tunnel, mas makakabuti na huwag mo na lamang itong pasukin at ipaubaya sa mga taong may kaalaman at karanasan. Ang mga treasure hunters na tulad namin ay meron kaming mga kakayahan at karanasan sa iba't ibang uri ng mga tunnels. Alam namin kung paano ito lagyan ng maayos na mga suporta para ito ay siguradong hindi gumuho na siyang nagbibigay kasiguruhan sa aming kaligtasan habang naguhukay sa loob. Kaya ang aking pinakamabuting payo sa ating ka-TH dito ay aralin mo ang tamang paglalagay ng suporta sa loob ng iyong natuklasang tunnel. Sadyang ang paglalagay ng suporta sa loob ng tunnel ay matrabaho, ngunit tiyak na masisiguro naman nito ang iyong kaligtasan. Sa larawan naman na ito ay makikita natin ang isang malaking bato kung saan ay may nakaukit na simbolo sa kanyang bahagi na ito. Ang simbolong ito ay ating maihahambing sa letrang T ng alpabetong Ingles. Aking naalala na meron akong isang nakaraang video na katulad ng markang ito.
Ito ang naturang marka na aking tinalakay sa aking nakaraang video. Ang dalawang marka na ito ay magkapareho ng kahulugan, ngunit ang isang ito ay parang gawa ng kalikasan. Ang aking naging pagbasa sa kahulugan ng nakaukit na markang ito ay nagpapahiwatig ito na may isang malapit na nakatagong tunnel sa naturang lugar. Ayon sa ating ka-TH, kanyang natagpuan ang batong ito sa ibabaw ng bundok. Magkaroon tayo ng isang ilustrasyon. Ito ang ibabaw ng bundok kung saan natuklasan ng ating ka-TH ang partikular na markang ito. Dito naman sa isang gilid na bahagi ng naturang bundok ay dito natagpuan ng ating ka-TH ang mga nakatambak na batong ito kung saan ay kalapit ng isang pasukan ng tunnel. Sa ibabaw ng naturang bundok at sa ilalim ng nakaukit na markang ito, natuklasan ng ating ka-TH ang isang butas na pasukan ng isang tunnel. Ayon sa kanya, meron siyang haka-haka na ang lagusan na ito ay malamang konektado sa tunnel na nasa isang gilid na bahagi ng naturang bundok. Batay sa aking sariling mga karanasan bilang isang treasure hunter, ang tunnel sa ibabaw ng bundok ay walang dudang konektado sa tunnel na nasa gilid na bahagi ng naturang bundok na ito. Ang mga butas ng mga tunnel na ito ay mga pasukan at labasan ng tunnel. Dapat mong malaman na ang mga tunnel na ginawa ng mga sundalong Hapon ay hindi lamang iisa ang pasukan o labasan ng mga ito. Meron itong maraming mga pasukan at labasan na siyang nagbibigay daan upang sila ay mas madaling makatakas o tambangan ang kanilang mga kalaban. Kaya masasabi ko na may iba pang mga butas bilang mga pasukan o labasan sa iba't ibang bahagi ng naturang bundok na ito. Kung sadyang napakaraming pasukan ng tunnel sa iba't ibang bahagi ng isang bundok, paano natin malalaman ang eksaktong bahagi ng tunnel kung saan nakatago ang mahalagang bagay? Ito ang dahilan kung bakit nag-iwan ang mga sundalong Hapon ng mga marka bilang mga importanteng palatandaan. Batay sa aking sariling mga karanasan, madalas na nilagay ng mga sundalong Hapon ang kanilang mahalagang marka malapit lamang sa isang pasukan ng tunnel. Ito ay para ipahiwatig na ito ang tamang bahagi ng tunnel kung saan nila itinago ang kanilang dalang mga kayamanan. Uulitin ko, ang mga importanteng marka ay madalas na nilagay ng mga sundalong Hapon malapit sa pasukan ng tunnel kung saan nila itinago ang kanilang dalang mga mahalagang bagay. Kaya pagdating dito sa proyekto ng ating ka-TH, ang bahagi ng tunnel kung saan may isang napakagandang marka na malapit sa pasukan nito ay ang pasukan na may kamay na marka. Ang partikular na kamay na markang ito ay higit na nagpapahiwatig at nagkukumpirma na ang mga kayamanang itinago ng mga sundalong Hapon ay nasa loob ng naturang bahagi ng tunnel na ito. At hanggang dito na lamang tayo sa video ito. Ako si Elmo Zuglot na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.